Mabuhay! Ngayon tatalakayin natin ang Utilitarianism ni John Stuart Mill. Ngunit bago yan, nais kong pakilala sa inyo. Ako nga pala si Audrey, Romena, at kasama ko si Precious Olavere. Magsisimula tayo kay John Stuart Mill. So, sino nga ba siya? John Stuart Mill was born on May 20, 1806 sa England. He is an English philosopher, economist, and exponent of utilitarianism. During the 19th century reform movement, he was well known as a logician and ethical theorist. He also publishes a series of books on ethics and politics, and isa na rito yung utilitarianism. Ngayon, dumako na tayo sa the current state of human knowledge and controversy on right and wrong. Specifically, simula pa nung magsimula ang philosophy, hindi na malinaw kung ano talaga yung mga bagay na magkukwalify sa sinasabi nilang morality. Ang debate sa foundation ng moralidad ay naging issue sa pilosopikal na pag-iisip at maging sa pagtuturo ng pilosopiya. Particularly, ito yung criteria ng mabuti at masama. Bunga nito na hati ang mga matatalino batay sa kanilang perspectives. Naghiwalay sila ng paaralan at bumuo ng kanya-kanyang organisasyon kung saan ito ay nagdulot ng problema sa pagitan nila. In terms of understanding the first principles of science naman, ang mga discoveries daw upon science, maliban sa metaphysics, ay nagkakaroon ng opposite o magkasalungat ng mga foundational na theories. Sinasabi din dito na ang bawat aksyon ay may layunin at ang mga prinsipyong namamahala dito kung saan nakukuha ang kanilang mga tuntunin mula sa layuning hinahangad nilang makamit. Ang pagsisiyasat ng tama at mali ay isa sa paraan para sa pagtukoy kung ano nga ba yung tama o mali. Samantala, nagkaroon din ng hindi pagkakaintindihan tungkol sa paniniwala na binigyan tayo ng buhay na kumbaga daw meron tayong built-in na pakiramdam o damdamin na nagdidikta sa atin patungo sa moralidad. Ang mga philosophers ay nagbibigay sa sangkatauhan ng mga pangunahing konsepto ng paghusga sa moral, habang ang inductively based na institusyon ng moral na pag-uugali ay papanatili na ang malawak na mga prinsipyo ay kinakailangan daw. Ngayon, ano naman ang understanding the utilitarian or happiness theory? Ang morality ay reliable dahil walang accepted na rules sa ethics. Kahit daw may mga di sumasang-ayon, malaki ang impluensya ng greatest happiness o principle of utility sa konsepto ng morality. Sa madaling salita, sinasabi lang nito na ang apekto ng mga ginagawa natin na masaya ay may malaking bahagi ng aspeto ng tamang pag-uugali ng isang tao. Dahil ang pagbibigay ng kaligayahan sa iba ay isang mahalagang bahagi ng pagiging mabuti. Halimbawa na lamang nito kung nagbigay ka ng suporta sa kaibigan mo na mga problema. Maaari nilang maramdaman ng kaligayahan dahil may sumusuporta sa kanila, nararamdaman nilang may kasama sila. Understanding the utilitarianism. Sa concept ng theory of utility, it pertains sa fulfillment ng happiness and minimizing the pain. Ginagamit ito madalas para i-ignore yung specific types ng enjoyment such as
amusement, beauty, or even yung mga decorations. Yung ibang tao naman is ginagamit din tong term na to para ipalabas na kumbaga mas better sila sa ibang tao na ine-enjoy or na-e-enjoy yung mga maliliit na bagay lang. Halimbawa na lang is inaya ka ng kaibigan mo na manood ng certain movie or cartoons or whatever. And then sinabi mo na, ay, wala akong panahon sa mga ganyan kasi masyado akong focus sa work. Ganun yung ibig sabihin ng utilitarianism. Ang greatest happiness principle na kilala rin bilang utilitarianism. Ito ay isang moral na teorya na nagsasaad na ang happiness at pain kasama sa buhay. Ipinapalagay nito na ang mga aksyon ay tama sa proportion habang itinataguyod nito yung happiness natin. At mali dahil ang mga ito ay gumagawa ng opposite o kabaliktaran. Ang teorya ng buhay ay batay sa paniniwala na ang tanging bagay na kanais-nais bilang mga layunin ay kasiyahan at kalayaan natin mula sa paghihirap o pain. Lahat ng kanais-nais na bagay ay kanais-nais para sa kanilang likas na happiness. Kumbaga, this theory of life is often met with skepticism kasi considered na maling paniwalaan na life has no higher purpose than pleasure. Pumunta naman tayo sa the criticism of utilitarianism. Ang mga philosophers na Epicurean ay patuloy na nagtatanggol sa kanilang filosofiya ng buhay at patuloy silang nagbibigay ng kanilang mga argumento. Ngunit ano nga ba yung mga Epicureans? Sila yung mga estudyante o disciple ni Epicurus. Si Epicurus is a Greek philosopher and author of an ethical philosophy of simple pleasure, friendship, and retirement. Naniniwala sila na ang paraan ng pamumuhay ay nakabatay sa kakayahan ng isang species na madama at isipin yung sarili niyang pagdama. Ang mga naniniwala sa utilitarianism ay kadalasang inuuna yung sarili nilang kapakanan, edukasyon, at yung mga kilos. Naniniwala sila na ang mga utilitarian ay handang isakripisyo ang kanilang sariling mga interes para sa higit na kabutihan kahit na nangangahulugan ito na isakripisyo ang kanilang sariling kaligayahan at kagalingan. Understanding the different quality of pleasures. Sinasabi na ang kalidad ng isang kasiyahan ay mas mahalaga kaysa daw sa dami at ang mga taong nakakaunawa at nakakatamasa ng parehong kasiyahan ay mas malamang daw na makokontento yun sa kanilang buhay. Sinasabi ni John Mill na mayroong isang salungatan sa pagitan ng kaligayahan at katuparan. At ang isang tao na may mas mababang mga kapasidad sa kasiyahan is ganap na matupad yung kagustuhan nila. He also said that the idea is that people who are used to higher pleasure might sometimes miss out simpler joys. Gayun din yung mga taong nagsisipulang maging hopeful sa mga gandang bagay sa murang edad, malaki daw yung possibility na maaaring maging tamad and nakatuon lang sila sa sarili nila habang sila ay tumatanda.
na humahantong sa katamaran at pagmamakasarili. Dumako naman tayo sa understanding the concept of happiness and utility. Ang pinakahuling pagpipilian para sa kaligayahan ay nakasalalay sa mga individual na nagtataglay ng kaalaman sa existence and happiness. The ultimate goal daw ng greatest happiness principle is a state of being free from sustaining and abundant in wide range of pleasure. Ang kagustuhan sa isang bagay ay natutukoy sa pamamagitan ng karanasan natin sa buhay and also yung pagmamasid natin yung sa sarili natin. Ang utilitarian na pag-iisip naman daw ay nakakamit sa pamamagitan ng malawak na development ng character ng isang tao. Ang ilan ay nangangatwiran na ang kaligayahan ay imposibleng makamit. Ngunit ang iba naman ay nangangatwiran na ito ang makatwirang layunin ng buhay at pagkilos ng tao. Sinasabi din dito na the utilitarian theory comprises preventing disappointment in addition to pursuing happiness. Now, life satisfaction and its components. Karamihan sa mga individual, umiiwas sila na matupad yung mga layunin nila sa happiness dahil hindi sila natutuwa sa sistema ng ating edukasyon at panlipunan. Bagamat marami ang naniniwala na ang kasiyahan ay nangangahulugan ng simula ng buhay, marami rin ang mananatiling masaya sa mas kaunti. Happiness in life consists of two things, tranquility and excitement. May mga tao rin naman na financially stable but wala silang nahanap na happiness for themselves. Anything that surrounds a well-cultivated mind is of innumerable interest. Human suffering are in great degree. So si Mill, nare-recognize niya yung significance ng human suffering sa mundo. Kasi it is one of the purpose why every one of us is here, I believe, and it plays a role sa utilitarianism. Many of these human sufferings are virtually totally comparable through human care and effort. Utilitarian morality does recognize in human beings the power of sacrificing their own greatest good for the good of others. So para kay Mill, sa utilitarian morality, hindi naman kailangan na isaalang-alang natin yung personal interest or happiness natin para sa expense ng iba. Pero it entails that people have the capacity to consider others and make decision kung saan selflessly nasa-sacrifice yung personal interest nila. So, Mill is a strong advocate for liberty. Kaya, naniniwala siya na we have the freedom to go after our own happiness for as long as our actions and decisions would not harm others. So, Mill's idea of utilitarian ethics involves self-sacrifice, where in fact, his view of theory of life was monistic. There is this one and only that is intrinsically desirable, which is yung pleasure. So si Mill, dinifferentiate niya rin yung higher and lower quality pleasures.
So, a pleasure is of higher quality daw kapag daw yung tao is pinili yun over a different pleasure. Kahit pa mahirapan ganun, and hindi nila yon ipagpapalit sa mas malaking amount ng ibang pleasure. In short, he would never choose a lower existence, preferring instead to maintain his dignity also. People who employ higher faculties are often less content. So we read the entire spirit of utilitarianism, to do as you will be done and to love your neighbor as yourself. So it's the pinnacle of utilitarian morality as a way of making the closest approach to this goal usefulness would enjoy. Number one is that laws and social institutions should place the happiness or interest of every person as closely as feasible in harmony with the benefit of the total or with the benefit of the all. So that education and opinion which wields such enormous influence over human character should utilize the power to instill in every individual an unbreakable link between his own happiness and the benefit of society. Let's go on further naman sa business of ethics. So this one tells us what our obligations or by what tests we might know them. But no theory of ethics insists that the primary reason for whatever we do must be a feeling of responsibility. The large majority of actions that are beneficial are designed not for the benefit of the world, but for that of people, from whom the good of the world is formed. So it is necessary for him to ensure that by benefiting them, he is not infringing on the rights or valid and allowed expectations of others. So furthermore, John Stuart Mill, utilitarian philosophy, provides certain lessons that can help businesses be ethical. The multiplication of happiness is the object of virtue. So this just simply means that of what is known as virtues is something that multiply the happiness or increase the happiness in this world. Na ang virtue ay ang factor na nagbibigay ng happiness and well-being to every individual. Utility is not only not a godless doctrine, but more profoundly religious than any other. The principles of utilitarianism are spiritual in nature. What does this simply mean? It is spiritual in nature because they should be the ones that cultivate a sense of humanity and compassion. He also argues that utilitarianism also includes certain attributes that is often seen in religious beliefs. Its moral foundation is the human happiness and not the will of God. To summarize everything, utilitarianism of John Stuart Mill focuses around the cultivation of happiness. It considers the quality and quantity of pleasure, that not all pleasures are equal, and it tackles the liberty or individual freedom for as long as it does not do any harm to others.